So yun, what's up sa inyo mga idol. So dito naman tayo sa may barangay Polo. Polo ata to, barangay Bolo, ewan ko. Basta dito tayo ulit kung saan tayo nag speed test. Top speed ng ng Neo Gear. Ayan siya guys. So kita nyo naman, bali halos wala akong pinalitan dito guys, all stock to. Yung upuan niya, ayan o, medyo madumi na nga, hindi ko pa napapalinisan. Yan guys, so siguro after ng vlog ko na to papalinisan ko, kasi mag-ano rin ako, fuel consumption test ng Neo Gear. Kung maalala nyo guys, bali nag speed test tayo or top speed ng Neo Gear nung first 3 months ata niya, nag top speed tayo nito. At yung nga nito, yung parang pinaka maximum na bilis niya, all stock to 100. So pumapatak lang siya ng 100 guys. So bali dito ko na rin gagawin, kasi dito ako nag top speed sa lugar na to, para parehas talaga, parehas na motor. Ayan, di ko alam kung may top box din ako nun eh. Halos wala akong pinalitan dito guys. Ito lang, nagdagdag lang ako nito. Tapos yung change oil niya, kakapa-change oil ko lang last month. So condition talaga siya guys. Kasi maraming nagre-request nito, kasi may mga nagsasabi na bumagal daw. Siguro yung mga yon, di ko alam kung siguro nakaka-apekto rin pag may mga pinalit-palitan na parts. Yun siguro yung nagkukos bakit bumagal or bakit bumilis, mga ganun. So ito all stock talaga. Kasi hindi rin ako mahilig mag-customize. Syempre ayoko rin masira yung motor, kasi kung ano yung stock ng motor, yun yung gusto kong bilhin na lang kung sakaling may masira. Para ginawa yung mga yon para dito, di ba? Ayoko naman na i-convert, baka yun pa yung mag-cause ng pagkasira. So try natin, check natin kung ano yung top speed niya. Ayan, let's go. Standing by. Complete. So yun guys, bali yung first attempt natin. Di ko alam, pero parang nakita kong malapit siya sa 100. Yan, tapos may mga dumadaan, so antay muna tayo. Bali yung gulong pala niya guys, update sa gulong neto. Yung gulong niya sa likod is malapit ng mapodpod. So papapalitan ko na rin yan baka this September na ngayon September 15 tong ginagawa ko tong video na to. So
So baka November, by November papalitan ko na yung gulong sa likod. Kasi sobrang pudpud na. Ayan. So bali stock pa yun, yung stock pa na gulong. Ayan, parang pwede na. So, second attempt guys, let's go. So yun na nga guys, bale yun, kung nakita nyo 100 pa rin. So hindi siya nagbago guys, hindi nagbago yung hindi nagbago yung top speed nya. Almost 2 years na. So binili namin to nung November, September ngayon, October, 2 months na lang, magto 2 years na. Bale hindi naman nagbago yung guys, hindi nagbago yung top speed. So ayun, yun lang. So bali ang next na gagawin ko naman is yung fuel consumption, since marami rin nagre-request nito guys.